secret mo? Hindi kasi ako makahinga nung kinakain ko yung partner ko since lesbian, na lesbian relationship. Kasi may amoy yung ano niya. Parang amoy putok. Panggap ako na inaasma ako. Gabi ko, hindi na ako makahinga. Dali naman ako sa ospital. Sa totoo lang, hindi ko na talaga matik kasi may amoy talaga. Sabi ko, tingin ko kailangan mo magpa-check sa OB. Sabi niya sa akin, kaya pala akala ko ang hindi normal yung sa'yo, yung sa akin pala yung hindi normal. Tangelo, nakakain ka na ba? Oo naman. Bakit ganun yung boses yung boses ko? Grabe naman yan. Parang iba yung nakain mo doon. Dude. Nabulunan. Hindi, parang may iba kang kinain doon. Parang masyadong malaki yung nilulun mo. Pero naman, nakakain na ako ng pagkain. Pero yung kinukwento nung caller natin, hindi pa. Alam mo yung maniniwala sa'yo? Sino? Siguro yung... Si Chip, yung nasa baba. Yung guard natin. Feeling ko yung maniniwala sa'yo yung gullible. Hindi. Yung tipong yung madaling, masway. Kumakain tayo, syempre. Pero yung hindi naman yung katulad dun sa caller natin na amoy potok. Lala naman kasi normally yun. ba? Ano ba yung mga amoy na naamoy mo na dati pa? Hindi, amoy talaba. Normal na yun eh. Talaga wait may lang. amoy. Para sa isang babae, sa akin na mismo manggagaling to. Oh. Hindi amoy talaba ang normal na amoy. Anong amoy? Ng tahong. Anong amoy? Ang normal na amoy niyan ay walang amoy. Teka lang, Rax. Gusto ko lang din malaman, paano nyo nalalaman yung amoy? Wait lang. Siyempre may ilong kami. Okay, ang hirap naman yun. Ay, sa amin, madali lang yun. Napakadali lang nun, dude. Lalong-lalo na kung sisilip ka sa ilalim, ganon. Tapos, gagamitin mo syempre ilong mo, diba? Para maamoy kung ano. Tsaka alam mo, yung amoy na normal, kumbaga, walang amoy eh. So, yun yung normal na amoy. So, malalaman mo kapag may something ka o malapit ka ng magkaroon, kung ikaw ay isang babae, kapag medyo amoy bagoong na. Eh di malapit, medyo nasa middle pala yung naamoy kong amoy talaba, no? Kumbaga gano'n na siya, oo. no? Baka pag marapit na siya magkaroon. Or baka nabulok na talaga. Lugi na. Pero thankful ako dahil hindi pa ako nakaka-encounter ng ganung amoy. Yung amoy putok na biglang paglanghap mo pa lang, pagbaba mo pa lang ng underwear niya, maaamoy mo. Grabe yun, ha? Oo, parang tear gas yung dating, Pero alam mo, hindi talaga may iwasan minsan na may mga ganung tao, eh. Yes. Na meron talagang amoy. Kaya ang pinakamahalag dyan, yung magpapacheck ka talaga sa eksperto. Oo. Hindi mo lang ipapacheck basta sa taong mahal mo, kundi sa isang eksperto. So, mali nagpa-check up na siya, eh. Sa OB. Pero sabi nga ng OB, wala na daw talagang lunas. Kumbaga, hygiene na yata talaga. Tsaka sa kinakain nga, di ba? Mahilig kasi sa spicy food. Pero kapag hindi na tumalab yung mga pagkain, kumain ka na maayos, paalbularyo ka ba? Patawas ka, baka malaman kung anong sakit mo talaga. Ganun. Umabot ka pa talaga sa pagpapatawas, ha? Di ba pwedeng palit jowa na lang? Ay, ganun. Syempre, di ba? Kaya mo bang tiisin yun? Araw-araw, gabi-gabi, okay ka doon. Bagay, hindi ko kaya tiisin. Isipin mo na parang kumakain ka ng basura everyday. Charot with darot. Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magkakasama tayo, kabisyo, kapiling, ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At Tangelo. And alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, ang ating pagsasaluhan. At isa na namang panibagong sikreto, ang ating isisiwalat. Etong sikreto na ito ay para sa mga mael. Mael as in, malambing. Pwede rin maloko. Yun. Meron ka pa bang ibang kilala na mael? Meron. Ano? Sino? Si Kim Chinoy nandito sa gilid. Mael? Malabable. Maipilit ko. Malabable. Kasi nga siya ay si Mahal. Ay, nako.
Eto na, yung patikim ng ating SPG as in Super Pagner Secret Files. Iniligtas ako ng salawal ko. Ikaw ba, Titan Jello, minsan ka na rin nailigtas ng iyong salawal? Oo naman. Ano naiisip mo dito na eto yung patikim ng ating SPG Secret Files Ganda Inter? niyan kasi, di ba, kami mga lalaki minsan nagsa-side A, side B kami. Anong amoy? Minsan, tumba-tumba rin amoy. Yung Konting libag tumba-tumba. na lang, malalaglag na sa... sa bigat ng libag na naipon doon. Kadiri! Uy, kadiri! Hindi minsan talaga may mga may mga pagkakataon talaga ng mga lalaki kapag emergency at hindi nakapagdala ng brief. Side A, side B yan. Kadiri, hindi ko ma-imagine kung anong amoy no. Wala talaga May mga lalaki na walang amoy. May mga lalaki naman na meron. Hindi pa sina side B, meron na agad. Nasubukan mo na makaamoy ng isang salawal na hindi sa'yo? So far naman hindi pa. Ayoko naman makaamoy ng salawal ng lalaki. Siguro salawal ng babae pwede, pero kung lalaki lang din, wag na. May ganun din ako. Titan Jello, malay ko ba? Hindi pa naman. Ay, hindi pa naman. Wala pa naman. Malay mo, di ba yun, normally yung mga magulang o kaya yung ibang mga naglilinis sa bahay, pag nag-aayos ng mga damit-damit, makitang salawal, yung nanay ko ginagawa niya yun Totoo pag yun. nakita salawal, amoyin niya talaga, direkta Totoo yun. gamit yung ilong niya. Totoo yun, ganun. Tapos sa kanya malalaman, gamit na. Okay, Ben-Hur to. Sa anak kong pangalawa. Nilaglag mo pa yung kapatid mo dito. Hindi pangalan Ben-Hur. Gumawa lang ng pangalan. Gumawa ka na ng pangalan. Oo, Nakala ko ganun. sino yung Ben-Hur na yan. Anyway, abangan nyo po ang pagliligtas ng salawal ng ating SPG Secret File Sender sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky. Titan Jello, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na, Super Pagner Secret Files. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files.